What's up guys? Good morning! Nandito po kami ngayon sa barangay, bayan ng Mangaldan upang bumili ng gagawin nating Paris Mami. Kasi dito sa bayan ng Mangaldan, nandito pinakamura at katayan ng mga baka upang gawin nating Mami. Ang oras ngayon is 4:48 AM. Kailangan kasi maaga ka rito upang mas maganda at mapili mo yung mabibili mo mga karne. Okay guys, marami. Mamaya makikita nyo, kaming dalawa ni Jojo at ako si barkada niyang Eric upang makita at malaman ang tunay na lasa ng ating Paris Mami. Tara, sama kayo sa amin para bumili tayo. Bye! A few minutes later. Ha? Mangaldan, review. Beto, ano pa sala? Talaman? Oo. Bagaimana hari itu kan? Nah, so dito na kami. Sini. Parlasta. Mana? I love Mangaldan. We heal a spot. Guys, ano eh? Pwede talaga kami. Sakpan kami aligwas Mangaldan. Dito na tayo guys at bibili tayo ng kalabaw. Yung baka. Magaling sa ikotan niya. Kaliwala mo yan ang karta ko guys. Dili sila ba yan tak eh. Kalilala mo lang. Paano wala may kinpre? Proven? Proven. So
Wala nang nakasenta ka man laikin. Ang sikip ko ng pampalapot. Guys. Siyempre. Pabili na tayo guys. So yung mga Ricardo na lang. Pre. Ano? Binili yung tao. Hindi kayo Ricardo. Palit garlic. Gimana mo? Ini ang ginakapin. Lista-lista. Traffic ang pulil dito. Paano ipapugay sa damat ng laukasan? Napakulit Kaya nga po dyan. Ito man. Kaya nga po. Andi walang si kami. Kung gusto kami. Senta ko. Kikinandan ito. Kipit asundan. Hindi wala checkpoint kasi. A few moments later. Titikman natin guys ang kalaskas ng Kalasyaw. So, Ayan. Ano na si Brad? Gutom. Ito tampre laman loob na baka. Nag-aapoy pa guys. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Hindi ba? Oo, kumakat ng puto. kami original kalaskus. Ang di malibalot ay creamy kalaskus. Ha? Ano masasabi mo pre? Masarap ba to? Ngayon pa lang matitikman to eh. Masarap? Parating ka na ng ibang bansa, hindi ngayon mo lang matitikman yung buhay mo. Yan. So yan na po ang tinatawag nilang kalaskas. Yan. Tikman mo nga pre. Unang Hindi, tikman. talaga lang kami dala. Ah. Kita po kami dala. Anli sili. Saan kutsara pre? Kutsara. Naimas? Naimas la unay. Naimas na tunay. Naka A few moments later. Ayan, samot sarap. Guys. Ano sabi mo pre? Mamakay na. So yun, tapos na kaming kumain guys. Dito yan oh. Sa Kalasyaw. Anong street to pre? Pwede kabisado basta halos tapat ng Tapat ng Pagkaso ano? ng Coliseum. Yan, tapat ng gasolinahan. Nag-uumaga na guys. Liliwanag na pala. Uwi na tayo guys.